Sa tulong ng asset na sundan ng mga operatiba ng Intel Branch ng QCPD Station 4, ang galaw ng umano'y tulak ng droga na si Layla Inidal alias Layla sa Commonwealth Avenue, Quezon City noong isang linggo. Para iwas kalaboso raw ay hindi sa lugar nila sa Barangay Kulyat nakikipagtransaksyon ng suspect. Madaling araw nitong Biyernes ay pumayag si Inidal na makipagtransaksyon naman sa isang bar sa Barangay Nova Proper sa Novaliches. 15,000 pesos na halaga ng shabu ang inorder ng pulis na tumayong buyer. Nang maitimbreng nagkaabutan na, agad inaresto si Inidal. Na-recover sa suspect ang shabu na inorder ng nagpanggap na buyer at ang buybust money. Nabuking ding nakipagtransaksyon sa suspect ang dalawang ito na taga Fairview. Nakilala sa alias na June at Andre. Tatlong plastic na may shabu ang na-recover sa tatlong suspect na nagkakahalaga ng mahigit 80,000 piso. Tumanggi silang magbigay ng pahayag. Pag bulto-bulto na yung dinidispose nila, hindi sila dun sa lugar nila nagdidispose para hindi sila pumutok at hindi malaman na nagtutulak sila at hindi sila trabahohin ng mga pulis na naka-assign dun sa lugar. Bago ito, taga-Caloocan naman ang isa pa umanong tulak na naaresto ng pulisya sa buy-bust operation sa Quirino Highway, Barangay Bagbag. Isang gramo ng shabu ang nakuha sa 19 na taong gulang na si Jolo Tamba. Taga North Fairview naman ang dalawang babaeng nakipagtransaksyon sa pulisya. Sa sumunod na buy-bust operation, sina Johaili Asaha alias Ate at Madam at Maria Solina Oribiana magkasabwat daw sa pagpapakalat ng droga sa Novaliches. Mahigit 100,000 pisong halaga ng shabu ang narecover sa mga suspect na tumangging magbigay ng pahayag. Cesar Apolinario, GMA News.